Hello kakabsat! Andito kami ngayon sa may Agno, Pangasinan. Dito po kami sa may beach. Punta po namin yung Umbrella Rock Formation. Kasi sinasabi nila. Kasama ko po ang mga grupo. Ang grupo ng HCNP. Yan sila oh. Ito ni friend ko ni. Oh. Yeah. Ayo. Yes. Hindi naglalabing-labing. Sana all. Sana all. Wala yung lovers natin. Pero may mga unggoy dyan? Marami dyan. Ha? Marami dyan. Ah. Oo. Ay, may kapatid ka pala dyan? Ba't hindi nagpapakita yung mga kapatid mo? Hindi nila ako na-miss. Ay! May mga unggoy pala ditong nakatira. Pero nakatago. Ayan o, ang ganda. Di ka kita, boy! Di ka kita. O, Jay! 1, 2, 3. Kanino mo lang ta. Kanino mo lang ta. Send ko sa'yo mamaya. Itang vlog na naman. Plastic naman ito. Ay, wow. Pasukin ang Kuweba ni Eva. Baka mahirap yung daan. Hindi. May hagdanan? Ay, dalan yan. Yeah. Ayos ah. Uy, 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 uy. Ito pala dito. Pinasok ang Kuweba ni Eva. Yun oh, maganda doon, Pops. Picturean mo. Picture nga tayo. Dito. Sura mo ito. Sura mo.